Okay, good day to everyone, mga kakosa kong mga electricians, mga engineers. Tayo po ay mag-aaral ng tamang paraan ng pag-size ng wire, electrical wire at circuit breaker sa mga residential, commercial at industrial establishments at sa kanilang mga ginagamit na mga motor. Ito po ang dapat malaman ng ating mga licensed electricians at dapat na sundin ayon sa Philippine Electrical Code natin na sinusunod. Okay, ito po yung PEC article references, PEC 3.2.20.6b, HB 3.10.2. Ito yung conductor sizing. Sa PEC 2.40.1.6, ito naman yung OCPD sizing. Alright. Ito po yung table na madalas natin gamitin. Almost 90 to 95% ng ating work sa field ay dito nakabase ang mga electrical wirings natin at saka mga design. Ang babasahin ko lang po ay ito ay not more than 3 current carrying conductors in a raceway. Ayan po, anin natin yan maigi dahil mahalaga ito. Yung tatlo na yan at saka itong 30 degrees na sinasabi dyan, ambient temperature. Dahil dito po ay hindi tayo magpo-conduct ng the rating factor procedure ng wire natin at 90 degrees. Dahil ang rating factor po ay minimum 4 current carrying wire sa raceway or in a bundle at hindi siya ambient temperature of 30 degrees should be higher than 30 degrees or lower saka tayo makapag-conduct ng the rating. Ito po ay siguro sa design lang ginagamit at sa ating mga field of work sa site natin. So meron po rito tatlong temperature, isang 60, isang 75 at saka isang 90 degree column. Ito po ang paggamit ng 60 degree column po ay dapat ang ating equipment na or breaker ay 100 amperes equal or below or less. So ibig sabihin po yan, ang 100 amperes natin dito, rating niya, dito ang magagamit natin dyan sa 60 ay dapat dito, 100 amperes below, pababa. At ang kanyang equivalent size na wire is 38 naman. Should be equal or less than. Ito po yung 38. So hanggang 2.0 sa. Diyan po magbabase yan, 60 degrees column. Dito naman po sa 75 degrees ay magkabaliktad naman. Yan po ay above 100 amperes. So kung meron tayong 100 amperes ito, 115 to, above yan. Pag bumaba tayo dyan, tataas ang kanyang rating. Ganon din po dito sa 38 mm squared. Kailangan ito mataas para makagamit tayo sa column na 75 degree centigrade. Okay, with the exceptions of the motor, induction motors and everything, lahat ng motors ay dito po naka-base o naka-default sa 75 degrees. Whether ang motor natin ay mababa ang ampere or rating niya or mataas. Lahat ng mga motors ay dito dumadaan except sa mga manufacturing recommendation sa kanyang nameplate motor. Kung sinasabi sa nameplate natin na doon ka mag-base sa 60 degrees, then you have to adhere to that or follow that nameplate motor kasi ang manufacturer ang siyang may authorized na specs na dapat natin sundin. Okay? Sa 90 degrees naman po, ito po ay for the rating purposes only. So, meron tayong the rating na sinabi ko kanina, kailangan minimum 4 carrying conductors siya sa raceways or sa bundle, in bundles. So, marami yan. At saka hindi siya 30 degrees. So, hindi tayo mag-aano muna rito. Mag-concentrate muna tayo sa 60 and 75. Itong 90 degrees na insulation wire na to, pwede rin natin magamit dito sa
60 or 75 degrees. Tignan po natin yan. So next natin kung paano. Ito po yung sinasabi ko na wire. na table na ginagamit din ang pag-size ng wire. Kaya lang ito po ay sa free air. So hindi natin madalas ito ginagamit. Bihirang-bihira. Kaya doon tayo nakafocus sa B16. Okay po? Alright. Ito po yung kaninang inano ko sa itinuro na paggamit ng 60 degree column dyan sa table 3.10.2.6 B16. Okay, yung 60 degrees ay ginagamit niya pag 100 amperes or less. Okay, yan. Ang temperature lugs niya rito niyan ay 60 degrees temperature. So, ang pwede nang gamitin na ano dyan ay 60 degrees na insulation ng wires, mga TW. Okay, pag meron naman tayong pwede naman siyang gamitin sa higher temperature. Pwede tayong gumamit ng 75 or 90 degrees dito sa ating 60 degree column. Pwede natin gamitin yan. Ito po nakalagay dyan. So doon naman sa 75, yung mga equipment rating natin ay pwede natin gamitan din ng 75C at 90 degree insulation wires, THSN. Okay, for motors, of course, naka-default tayo sa 75 degrees sa motors na pwede naman natin siyang gamitan ng mga insulation wires na 75 at 90 THSN sa mga motors. Okay, then dito naman po sa ating another segment ng ating pag-identify sa 75 degrees. Sinabi ko kanina, pag ang equipment mo ay rated over 100 amperes, tandaan niyo po ito, 100 amperes, you have to default to 75 degree column. Ang gagamitin niyang wire dyan ay THSN. Ito po yung temperature log niya sa equipment at dito sa panel dyan. Now, pwede rin po ito gamitan ng 75 or 90 degree C. Yan po. Sa 75 degree column, pag ang temperature log ng equipment ay 75 dito, pwede niyang gamitin ng 75 or 90 degree THSN wire. Okay po. Ito po yung mga fuses na magbabasihan natin sa OCPD natin sa calculation ng mga OCPD ng mga motors. Okay, mga inverse time breaker sa bahay natin. Okay. Ayan po yung table kanina. So, kung tayo na design application, natin sa design application, ito po yung design ng aking kaibigan mechanic na engineer. At tingnan po natin ang kanyang size dito, ang design niya. Meron siyang full load current dito na tinotal sa mga non-continuous load na CO. Ito po mga non-continuous load. Meron siyang 65.74 amperes. Tingnan po natin ang inano niya. Sa main feeder ay 22 mm squared. Tingnan natin sa table yan kung yan ay tama, kung paano yan nakuha yan o naibase yan dyan sa 22 mm itong 65. Tapos itong 70 amperes niya na OCPD. So let's go to the tagin ito sa table na yan. Ito pa yung table. So meron siyang, ang table natin dyan ay non-continuous load, so nasa 60 degrees siya dahil below 100 amps yung kanyang 65.75. So saan natin titignan dyan na kung tama yung 22 mm squared equivalent ang size ng wire? Ito po yung 60. Ito po yung in between siya ng 55 and 70 amperes. Ang rule of thumb po dyan ay dapat kunin mo o i-select mo ang mataas na capacity rating ng conductor mo para sa safety design and application mo. So, equivalent yan ay 22 mm squared. So, tama pala yung dinesign niya ron na sa main feeder na 22 mm squared. So, pagdating naman sa kanyang OCPD, meron siyang 64.5
Ang OCPD niya ay 70. So, ito po. Kung 70, 65.74, nandito siya, next higher ka. Next higher level ng select mo ng OCPD dito sa ano na yun. Kunin mo yung 70. Okay? Dahil induction motor yan. Walang sinasabi na do not exceed as specified. So, you have to go to the next higher standard value ng OCPD ng induction motor. Okay? Now, let's go to the air conditioning refrigeration circuit. Ang sizing naman tayo. So, meron ditong sinasabi ang aircon natin na a protective device having a rating or setting not exceeding. Very, very important dyan. Not exceeding 175% of the motor compressor load current. That's maximum of the brand selection, or the not to exceed na 225% pag hindi nakayanan ang high inrush current sa 175 na kanyang multiplier. So let's take a look at this. Okay, ito po ang example na ginawa ng professor ng MIT na meron siyang masteral degree in science and engineering, and probably he is now a professional electrical engineer. Ang in-example niya po dito ay yung 1.5 HP. Okay, motor compressor with hermetics. Of course, marami tayong alam niyan dahil marami tayong gumagamit nito. Ang FLC po niyan is 10 amperes base doon sa table ng ito po, base dito sa table ng ginamit natin kanina. Sorry, dito yata yung sa kabila. Diyan po, 10 amperes, ito po yun. Yan, 10 amperes to follow to 30. Ito po yung 1.5. Yan po yung example na dyan. So, let's go back to his example. May FLC. And then, ang aircon niya is 1.5 times 10. 125% times 10. Meron siyang minimum capacity for the cable of 12.5 amperes. So, kung ibabase natin yan sa 310.2.6.16b. Okay, ang kanyang size ng wire niyan ay ito na. Dito siya sa 2.0. Yan po, 2.0 yan. Next higher ka rito. Okay, 15 amperes ang ika-carry niya ng 2.0 mm squared para sa aircon niya na 1.5 HP. Alright. Then, let's go back sa kanyang calculation. The short circuit calculation is 10 amperes times 175, which is 17.5. Ito pong 17.5, ito na po yung maximum na hindi ka pwedeng lumagpas o tumaas dyan dahil magpa-violate. Hindi mo pwedeng gamitan yan ng next higher na standard. Say for example, yung next higher yun is 20 ampere. Once na ginamit mo ito, ma-violate mo na ang 175%. Ito kasi yung 17.5, ito na yung maximum niya na 175%. Hindi ka na pwedeng tumaas dyan. So, pag tumaas ka, you violate this 175 na maximum niya na sinasabi na hindi ka pwedeng mag-exceed. You have to go down to the next lower value, which is 15 amperes. Kaya nga sinabi yan, choose next lower standard circuit breaker and always use next lower standard circuit breaker ratings for motors ng mga aircon.
Okay po. Now, let's go to, meron po akong example dito na ginawa at sa induction motor sizing single phase 15 at 230. Meron po tayo riyang dalawang motor na induction motor na ang kanyang ang protection niya is a dual element time delay with a 175 degree centigrade na multiplier, at yung isa naman ay inverse time breaker 250% multiplier. Okay, meron siyang FLC ayon sa table na 17 amperes at dito sa 7.5 ay merong 40 amperes na FLC. Ito po yung sa table, PEC table. Saan natin makikita yan? Ito po yan. So, yung ating 1 point, ay ang ating, ano yun? Sa 3 HP, ito po yung 3 HP. Okay, yung 3 HP na yan, meron siyang 17 ampere na full load current. At yung 7.5 naman na induction, meron siyang 40. Okay, so let's go back to the calculation. So yung calculation niyan is the branch conductor sizing base sa 3.10.2.6 B16 over 75 degrees C. At tandaan niyo po yan, 75 yan. 3 HP 175 times the full load current is 21 amperes. So we have to use this 3.5 mm squared. At yung 7.5, we have to use the 125 times 40 is equals to 50. We have to use the 8.0 mm. Let's take a look kung ito ay tama sa base sa table. 21 and 50. Okay, let's take a look at 21 and 50 at 75 degree. Ito yan. So tingnan natin kung ang 21 ay is between here, 21 and 25. So more than 21, so kailangan natin ang next higher rating as a rule of thumb. So we have to use this 25 and we have to, the corresponding wire is 3.5 mm squared. Sa 50 naman, ito naman yung 50 niya. Ayan, 50. Then the corresponding size of wire is 8.0 mm squared. So tama po yung ano doon. Alright, then sa OCPD niya, 175 ito. 175 yan. Then, 175 times the full load current, 17, 43. Or we can use the next higher, 45 or 50. Dahil yung 45, wala sa market yan. Meron tayong 50 na OCPD. So, sa 7.5 naman, 250 times 50% ang gagamitin dyan. Base sa code is equals to 100 amps. So, meron, use the standard of 100 amperes OCPD. So, if you are going to take a look at that, kung tama yung 50 at saka 100, I'm sorry, that's right, 50 at saka 100, base sa 43 at saka sa 100. Tingnan natin. Tama ba? Sana. Okay, yan. O, yung 50 ay ito. Okay, yan. 43 ang natin. Ada 43 o 45 and 50 ang gagamitin. Wala tayong 45, 50 ka. Yung sa 100 naman, standard siya. Yan. OCPD mo standard. So, I'm done with my sharing of knowledge to you, and I hope you have enjoyed watching my video presentation. And just keep subscribing, liking, and sharing my shared ideas to others so that they also may know and learn from my video presentation. So thank you, and have a good day, and Merry Christmas and Happy New Year. Thank you.